Eh bro, try natin yung mga cellphone bro. Ako na yun. Saan na kayo ba? Yo, malawakan na ito si Paul Ryan Baigig sa propeta ng Torah 69-96. Bang! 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 Kaya wala siya masuot. Kaya ikaw, kung ana siya mo timplata. Hindi ka magsyabo. Sa kadaghan sa akong verse karon. Since mas focus si Ma'am Gwen sa love, dahil si Kogi Gama Perfume. Aral, hindi pa yung tagyunta, nagararan sa siyanan. Okay! Para sa pagsugod sa itong bating by Kung may nakatagong storya, isang ikaw na marami talagang halaga. Binuangan. Ngano ako pa man kang binuangan, bro? Nga mura naman kagkatawanan. Ako ra ng putlon pinaagi ipaagi nako sa imong li. With my sativa all day. Get some smoke, hey, meditate like a monk. Pray, try to catch me in 4K while I'm fucking my bitches all day. Sa ipagkit atas, mahatagan akong mama iyang tambal mainom. Nagsilbi kong amahan sa tulumi ka igsuon ug ako kahuman sa ako ang pagtuon kay ang among amahan na anay laing pamilya gamay paming gibiyaan kaluoy dahon ni mama hangtod sa pagdako kalisod gidaladala mga tuig nilabay tiguang na. What's up, padayon tabay, padayon sa pagabanti lokal. Tira punto padayon, rap battles sa bukid. Atong binyo sa Kaon Tabay Race to War. Pasalamatan nato itong mga major sponsor. Gikan kang Gobernador Onel Rocky, Board Member Dr. Archie Bibito, Kagawad Alan Naparan, Kagawad Tini Sobrado, Kagawad Mark Anthony Pugoy, Sir Henry James Banayat, Bling, Kalinaw Local Brand PH, Tindahan ni Sunny, kay Sir Sunnery, Pi Omega Sigma Fraternity and Sorority, at ang official videographer, Pitik ni Bulldog, Cream Nabi TV, Kogi Gama, Spin Wise Clothing, Bibinix Records ug Haring Tagbals Pisonit Installer, Paradox Art, Propita ng Kulan, SLTG Bukidnon, SLTE Pangantukan. Yo, what's up? Abantita, abante. Subscribe sa Tira Punto, Rap Battle sa Bukid. Maraming salamat sa mga major sponsor. Governor Onel Rocky, Board Member Dr. Archie Bibito, Sir Henry James Banayat, Blink, Pi Omega Sigma, Kalinaw Local Brand PH, Kogi Gama, Spinwise Clothing, and also mga Amelia Buho and Catarata Family, Tindahan ni Sunny, and Fix Studio, sa mga minor sponsor po natin, Haring Tagbals, Pisonit Installer, Bibinix Records, Propeta ng Tula, SLTE, Pangantukan, Paradox Art, Contradiction Tournament, yung mananalo nito, makakatanggap ng 5,000 pesos. Wasakan ng puso ngayong gabi. Mula sa aking kaliwa, magingay para kay Queenie from Pangantukan. I hope na ma-appreciate ninyo ang 20 days nga gihatag para ninyo nga event. Mula sa aking kanan, galing Valencia City, Bukidnon, magingay para kay Queenie. Go! Go, Wendell! This is my first time going to see the battle and magta. Tinahan mo sa peace lang. Thank you. Contradiction Tournament, wasakan ng puso, ito lang sa Tira Punto, Rap Battle sa Bukid. Winnie Lane at Queenie, napili ni Queenie na mauna. Unang round para kay Queenie. Ngayong gabi sa tanan, King of Peace is 18 days na akong gihisulat o memorize and this is based on my true story of shoutout sa kong 4 years nga ex. Thank you so much, Annie.
Ang title meaning of is pansamantala. Pansamantala. Labing dalawang letra na tila mahiwaga. Sa likod nito'y may nakatagong storya. Isang ikaw na mapanakit at ako na binalutan ng trauma. Di ka naman ganyan nung muna. Kaya nga kita ginusto at sa buong angkan ko'y ipinakilala. Ginusto ka ni Lola, ni Tita, at tinanggap ka bilang anak ni Mama. Naging mabait ka rin sa akin at ako yung ipinakilala. Hindi sa iyong tropa na may inuman sa lamesa, bagkus sa iyong pamilya na may litsyon at kaarawan yun ng iyong kuya. Naging maayos tayong dalawa, ang partido ng bawat pamilya, ang pagkakaisa at ang suporta nila. Naging tila paraiso ang ikaw at ako. Bawat kilos ay may paro-paro. Binalo tayo ng pangako, sabay ng harap ng negosyo, magkaroon ng anak at tumira sa mumunting palasyo. Detalyado ang bawat plano, ngunit kailangan pa natin tapusin ang kolehiyo. Nag-enroll ka sa isang sikat na universidad, samantalang ako, inaral ang pagiging guro. Ang oras natin ay naging limitado. Pinasok ko ang negosyo habang kumukuha ng grado. Kasalungat naman ito ay ang gawain mo. Nagkaroon ka ng sariling mundo. Nagmula sa lain ng Maruo, siyudad ng Valencia, probinsya ng Bukidnon. Hindi po ko hilig yung balagtasan. Pero thank you so much to this tagapangantukan na si Ma'am Gwen kay bisa bagawan ko niya yung spoken poetry, disugod siya nga ako yung makalaban. Una, kung pag-ibig ang pag-uusapan, hindi po ako tunay lubos na makata. Dahil mas gusto kong makinig ng mga debate kung may panantayan at nakakaintindi ng aking pagsasalita. Kung pag-ibig ang pag-uusapan, hindi ako lubos tunay na makata. Pero salamat at dahil naman sa pag-ibig at ako'y naitulong. Pag-ibig, para sa iyong Gwen. Pag-ibig. Pag-ibig nga ba natulay sa bawat isa upang makamit ng tagumpay? O pag-ibig lang sa iyo dahil nakamit mo na ang masaganang buhay? On a typical day, around 70% of all world populations report that they experience love. 80% of Americans think true love really exists, while 67% say they have experienced it themselves. And love statistics say that the probability of finding true love is around 4 to 5%. Love, love, love. Pag-ibig, pag-ibig, pag-ibig. Ang tanong, sa dami-dami ng porsyento ng pag-ibig na iyon ay nandyan ba siya? Nandyan ka ba? Hindi ito punto by punto. Pero sana nakuha mo yung punto. At sa second round ko na lang ikukwento. Nagpalamon sa ML at Barkada. Inuna ang pag-inom at pag-uwi ng madaling umaga. Parating may galan, magandang umaga, kumusta ay wala na. Bihira na rin tayong magkita. Mas madalas pa ang pag-aaway at palitan ng mga masasakit na salita. Minsan di na kita nakikilala. Ugaling nag-iba, nagpalamon ka ng maling sistema. Minsan rin nakapagtataka kung bakit sa halos 4 na taon ngayon ka nang sa akin na iirita. May iba na ba? May babae ba? Nagkulang ba? O nagkulang nga ba? Kailan? Saan? At sa kung paano paraan? Puro ka lang kasi dahilan. Nakakalito ka rin kung minsan. Gusto mo kong manatili ng walang dahilan. Kakausapin pag gusto lang. Gugustuhin pag may kailangan. Babae ang mahal, hindi basta babae lang. Ito ay isang balagtasan, kaya magsisimula na akong magkwento. Hindi ito punto by punto, pero
pero makukuha nyo rin sa dulo. At dito na nga ang dito lang, pag-ibig ko sa'yo. Sa liwanag na dulot ng buwan, nais kitang masilayan. Nais kong malaman ang iyong kalagayan kung okay ka pa ba o okay na lang. Sorry kung ikay nasasaktan dahil di kita kayang gampanan. Patawad kung ikay nasasaktan dahil minsan ay ikinakahiya pa kita minsan. Patawad kung ikay nasasaktan. Kaya ngayon, ako'y muling magtatanong. Sa dami-dami ng porsyento ng pag-ibig na iyon ay nandyan ba siya? Nandyan ka ba? Iniibig mo ba siya? O umibig ka na sa iba? Ito yung punto ng pag-ibig ay nagsisimula sa sarili. Na kung iisipin mo lang ng mabuti, ikaw ay mapapangiti dahil ang pag-ibig na iyon ay isang bukutan. Okay, last round. Iba't ibang pagmamakaawang ginamit. Pinuntahan ka kahit gipit. Iniyak yung sakit at kinumbinsi ka ng paulit-ulit. Mahal, ang iyong pagtiis at di paglingon ng siyang ginamit kong lakas upang tumayo ulit. Sobra mo kong minaliit at binalot ng inggit. Pinagtaksilan at binuntungan ng galit. Ang magkaroon ng payapang damdamin at pag-iisip ay yung ipinagkait. Ang kwestiyonin ng sarili kong halaga ay walang kasing pait. Gusto kong iparamdam sa'yo kung paano mo ako pinunit. Pero ang mamuhay ng tahimik at hindi ko pagbalik ay siyang malaking sampal, gante at parusang iyong makakamit. Pag-ibig, talento, siya at ako ay isa. At upang inyong maalala ay babalik ako sa una. Salamat, Nina at Ama, at ako ay kanilang itinugma. Yun yung simbolo ng pag-ibig. Isang pag-ibig na ako yung iniluhan. Kaya mapapasalamat din ako sa mga katagang iyong inihain. Naiintindihan ko yon at patuloy kong itatatak sa aking damdamin kahit hindi ko naman yun kakailanganin. Dahil kung pag-ibig talaga ang pag-uusapan, siya nga talaga ang lubos na kailangan. Dahil pilit mo nating pilitin marami talagang hahatang. Alam niyo ba yung pakiramdam na hinuhusgahan dahil sa piniling tinahak na daan? Na di naman daw ako bagay dyan, pero daw pinipilit ko lang. Yung iyak na iyak ka na, lunod ka ba, pagod na pagod at hinang-hina na. Pili mo na wala kang karamay. Yung marami ka namang minamahal, pero sa hirap ng buhay, wala kang kaagapay, wala pang dumamay. Yun yung masakit. Kaya sa sinasabi mo, wala man ako ng tinatawag kong significant others, maswerte pa rin ako. Dahil meron akong isang pag-ibig na di mawawala, di mag-iiwan, di magbabago, at mananatiling nasa tabi ko hanggang dulo. Kaya hihilain mo man ako pababa, pagsasalitaan ng mga masasamang salita, itatawid ko pa rin ito. Kaya kung pag-ibig man ang kalay, upang matawid ang tagumpay, oo, dahil ito, pag-ibig ko sa'yo. Thank you. Sana makasulit na gabi para sa simple na battle lang yung galit natin, pero napakasulit. Sa mga judges po natin, punta na po rin sa harap. Dito na po. Next, hindi ko makabalong sa criteria ni pero hindi mo ma-judge. Tagalog bro. Kaya, ito ang aming pagpurado. Ang topic ng spoken word battle na ito is
wasakan ang puso. So, ilang pinag-usapan, 1, 2, 3 rounds. So, if like battle ang panito, ang format, mas may punto si Windel kasi parang sinasabi niya sa kay ngayon na gano'n ang pagkuhan ang pagmamahal. So if sa akin kasi nga spoken poetry, so dapat nandun yung format ng spoken poetry, yung may emotion, may rhyme, may figures, speech na yun. So 1, 2, 3 rounds, bigay mo, wait. Kasi mas nakuha siya, mas maraming punto. Kasi round 1, round 2, round 3, parang pasakit yung ibig sabihin kasi nga wasakan ng puso. Tapos, tinira pa niya yung ex niya na, yun. Kasi nga, wasakan ng puso, doon niya pinalabas na ng kanyang emotion. At kay Windel, props, kasi nga, malaban pa rin. Salamat. Sa temang pag-ibig, may nakita akong potential para sa kanilang dalawa. So, yun. Naghanda si Ma'am Windel. Ay, Ma'am Gwen. Naghanda si Ma'am Gwen, tas yung flows, content, preparation, nakuha niya. Si Windel, ibali, may alam siya sa pag-ibig kasi na-broken din niya minsan. Kaya related to her life, ganon. Pero ang binigay kong boto, round 1, 2, 3 kay Ma'am Windel, no bias, good judges, good battle, props sa tanan. Yes, Hello, this is Derek from Valencia. Ako, hindi ko bias. Gusto na akong appear. Hindi ko gusto nga nagkinapanigan. So, based lang sa kuha, ako na nakita, kay Ma'am Gwen is kaya one focus nila sa iya love life sa iyang past. What community is more on ka-target siya sa iyang katunggali. So, sa ako lang, ang topic mong mga ito, kung mahigan mo both, yung unahan paan eh. This is the first time I've been judged ng ating pala. So, sa ako lang, since mas focus si Ma'am Gwen sa love, dahil si props kay Randy, challenge po niya mga ihatid sa tuwa, but ito nag-choke mo siya kay Ma'am is niya yung na-ready with. So ako, love na mong battle. I love you with this girl. I love you with love na ako K-pop, love na ako event. So fair lang po. So Ma'am Gwen ko. Ang hatol mo ng ating orado, 2 at pabor po kay Gwen. Advance sa quarterfinals sa contradiction tournament. Gwen. Nakabaka natin. Request si Pati na ito, pabot tayo, Spacer versus Circular Rhyme. Last battle of the night. Pero, mag-award sa takaroon sa mga artists, pag-atag sa mga certificate. Windy. At ang mga certificate win.
Ito yung mga tagoy. Shoutout sa mga major sponsor, Bling, Sir Henry James Banayat, Governor Arnel Roque, Board Member Doc RGB Bito, Kagawad Alan Napalan, Kagawad Tito Sobrado, Kagawad Mark Anthony Pugoy, mga pamilya, Buho at Catarata Family, Tindahan ni Sunny, Binuay Sloping, Kogi Gama, and also P. Omega Sigma, Studio, Pitik ni Bulldog, subscribe niyo na, Green Happy TV, sa itong mga minor sponsor, Divinix Records, Haring Tagbal, Spiritual Soler, Propeta ng Tola, Patrons Art, sa mga viewers sa ito, atong binyo, Kaon Tabay, Resumar, Anila Rodriguez, sa Senior Philips, Pangantuan, ayan, yo, what's up? Sa itong awarding sa itong awarding, oo, baso na.